Alamin po natin ang update sa COVID-19 vaccine situation sa ating bansa. Makakasama po natin si Dr. Ronjin Solante, ang miyembro po ng Vaccine Expert Panel at isang infectious diseases expert. Magandang umaga po, Dr. Solante. Good morning, Yusik Rafi. Opo. Doc, sinabi po ni Vaccine Expert Panel Chairperson Dr. Nina Gloriani na we should consider expansion of second booster daw po sa lahat ng immunocompromised frontliners, bukod daw po sa healthcare workers. Kayo po ba isang-ayon din dito? Well, yes, I fully agree. No? In fact, isa yan sa mga dapat target natin na palakasin natin ang population immunity sa bansa. No? Especially now with this variance of concern na mas lalong nakakahawa. And remember, the frontline economic workers are also as vulnerable as any priority population. And that also includes those with comorbidities. No? So nakikita naman natin na with this variance of concern, mataas ang hawaan. Pero if you give the booster, malakas ang tsansa na hindi tayo ma-hospital, less ang episodes ng severe COVID. Which is more important now, no? Na kinakailangan natin na hindi mapupuno ang mga hospital because we continue to give that protection to everybody, no? And that also includes the frontline economic essential workers. Opo. Dr. Solante, bagamat inanunsyo po ng palasyo na ang NCR at ilang bahagi ng bansa ay mananatili sa Alert Level 1, pero tumataas po itong ating positivity rate. Pero sa tingin po ba ninyo, nararapat na rin payagan ito pong pamimigay ng second booster shot sa general population dahil daw po nga dito sa pagtaas ng COVID-19 cases? At kailan po ba o paano po ba natin masasabi na ito na yung tamang panahon para po payagan natin itong second booster shot sa general population? Okay, ganito yung pananaw namin sa second booster. No? Ang population natin na naka-receive ng first booster ay masyadong mababa pa. No? Now, tingnan natin dito na when we have COVID in 2020 and 2021, magkaiba na itong hugis ng virus na to compared dito sa mga bagong variants of concern. No? At pwede na tayong malulusutan ng infection or what we call breakthrough infection or magka-reinfection pag hindi natin ma-maintain ang wall of immunity. Now, the current data are telling us that with first booster, mataas pa rin ang protection na hindi tayo magka-severe COVID and medyo konti lang ang difference if we give the second booster. Kasi itong mga bakuna nito are not infection blocking. So for me, ang i-prioritize natin ngayon is receiving the first booster so that everyone will be protected at the general population will not be getting the more severe form of COVID. Napakababa ng natin, Yusik Rafi, no? Around 15 million lang. And the population na nabakunahan na ng primary vaccine series is 70 million. Napakataas ng agwat niyan. No? So siguro in terms of implementation, mas maganda, unahin natin ang first booster na matanggap ng general population. Opo. Doc, magsisimula na rin po ito dapat last weekend. Ito na mga pamimigay ng booster shot sa mga non-immunocompromised na 12 to 17 years old. Pero hindi po ito natuloy. Ano po ba daw yung dahilan at bakit po ito na-delay, Doc? Actually, ang pag-delay nitong pagbibigay ng non-immunocompromised ng booster sa 12 to 17 is based on the HTAC recommendation na unahin muna natin na makatanggap ng 40% ang mga elderly population ng second booster. No? So yun yung nagiging delay ngayon. So siguro titingnan natin itong mga lugar, kung ano itong mga lugar na meron ng more than 40% na nabakunahan ng mga elderly population. At doon natin i-focus na mabigyan ng booster ang 12 to 17 years old dahil napaka-importante ang booster sa ganitong klaseng edad. No? If you want to build population immunity, especially now with this sub-variant that is highly transmissible, then we should also prioritize this age group, not only the general population and the vulnerable population, more so that meron na tayong balak na mag-face-to-face ang mga bata within the coming school year. Napaka-importante ang ganitong klaseng protection, especially receiving the first booster for the 12 to 17 years old.
Opo. Doc, last month po ay pinayagan na ng Philippine FDA ito pong paggamit ng Moderna COVID-19 vaccine sa edad 6 to 11. Ano na daw po yung update ngayon dito? Actually, ang nakita ko lang dito, kagaya nung na-implement din yun ito regarding approval ng Pfizer, hinintay natin yung tinatawag na age-appropriate formulation ng bakuna. No? Kasi pag bumaba na yung age group mo, medyo iba na ang formulation ng mga bakuna na to. No? Because mababa ang dosage. Kagaya ng sa Moderna, pag 6 to 11 years old, 50 microgram ang binibigay natin. No? So siguro pag available na siguro to, doon pa lang tayo mag-uumpisa sa mga 6 to 11 years old. At napaka-importante nito dahil hindi lang Pfizer ang magiging available, which is also an mRNA vaccine. Both of these vaccines are proven to protect this age group to against severe COVID, even among this with the variants of concern. Opo. Nabanggit po noon ni outgoing vaccine czar Carlito Galvez that the government wanted to vaccinate children po at least 6 months old this year. May iba po bang updates kayo tungkol dito at paano dito sa planong ito ng gobyerno? Okay, so I think that is also part of the vaccination program no, ng government natin na for any age indication from the general population to the adolescent and to the early childhood at saka yung itong 6 months or 5 years old and below, dapat kasama to sa bakunahan. No? Pero sa ngayon kasi, kaka-approve lang ng Pfizer and Moderna sa US sa pagbakuna sa 6 months old to 5 years old. So hintayin natin ang development niyan at hintayin din natin na mag-file ng EUA itong dalawang vaccine company para at least maumpisahan na rin ang pagbabakuna sa 6 months old up to 5 years old para lahat ng population meron na tayong tinatawag na vaccination coverage. Opo. Doc, may tanong lang po yung ating kasamahan sa media mula po kay Red Mendoza ng Manila Times. Tama po ba ang naging reaksyon ni Secretary Joey Concepcion na ang HTAC ang di umano'y nagpapatagal sa pag-aproba ng mga bakuna dito sa ating bansa? Sa tingin niyo daw po ba ang FDA bilang vaccine panel na lang po ang mag-decide sa administrasyon ng bakuna at hindi ang HTAC? Well, I fully agree with that, no? Pero napagkapagsunduan kasi yan base doon sa isang batas na lahat ng mga approval, especially for an emergency use authorization, dapat dadaan ng HTAC, no? So kung mangyayari man to, dapat siguro ripasuhin yung ganitong klaseng batas, no? But despite na hindi natin kaya yon na maripaso, then there should be communication between HTAC, FDA, and the Department of Health, which is the implementing organization. And I know HTAC will always base their assessment on cost effectiveness, no? And I think there are also allowances that they will also allow that, no? Especially at this point in time, no? Nakikita ko kasi dito na the necessity, the urgency of giving vaccine, especially in the priority risk groups, is important because you always weigh the benefit over the risk. Now, kung meron mang HTAC na recommendation na hindi sang-ayon hindi katugma doon sa FDA at DOH recommendation, dapat pag-usapan so that there will be single communication that will really benefit the population. Opo. Kayo po ay kabilang din sa binuong advisory group ni Secretary Joey Concepcion. Kumusta po yung naging pag-uusap ninyo itong nakaraang Biyernes? Ganito rin po yung tanong ni Red Mendoza ng Manila Times. Okay, so first of all, itong grupo namin, no, yung sa kay Joey Concepcion ay nabuo because we have one goal. It's really to balance the protection of the population as we move forward with this pandemic, and at the same time open the economy. No? So we give each of our expertise sa akin sa vaccination, no? At saka yung iba sa public health, at saka yung sa iba sa regarding sa predictions. No? So lahat ito ay magiging positive and can be an added source of recommendation or information not only to the Department of Health but also to the present administration based on a one nation approach na magtutulungan-tulungan tayo para makaiwas or makalampas tayo dito sa pandemic na ito.
Opo, tanong naman po ni Ivan Marina ng GMA News, ano po ang masasabi ninyo sa pag-revise ng matrix sa alert levels na hindi kasama ang 2-week growth rate at primary metrics o metric ang health system capacity cross-tabulated with ADAR? Okay, napaka-importante yan, no? Dahil even before Yusek Rocky, no, ang tinitingnan natin dito ngayon ay yung healthcare utilization rate. With this current variant of concern, alam natin na napakataas ng hawaan. But we expect that less ang number ang ma-hospitalize at yung mag-develop ng severe infection. So what I mean by that? So even mas mataas ang mga positive ngayon, but that doesn't mean that we will elevate our alert level. Titingnan natin ang healthcare utilization. Titingnan natin yung viability ng healthcare system. Kung hindi naman napupuno at kaya pa, maski mataas ang kaso, then we can do with that, no? And continue with our activities. Because this is driven by the fact na kung hindi napupuno, walang mga pasyenteng napupunta sa hospital, mababa ang mortality at mababa ang death rate na expected at this point, even with this highly transmissible COVID variants of concern. Opo. Doc, yung second question ni Ivan Mayrina ng GMA News, what can you say about the lifting of testing requirements for on-site workers in areas under Alert Level 1? Yes, I fully agree with that, no? So, yun yung mga screen, especially for those unvaccinated, no? With the low number of cases and at the same time we have a capacity or a system to manage cases like this, siguro paluwagan na rin natin ang testing capacity, especially as requirement, no, sa workplace. But siguro ang titingnan lang natin dito na we still have to monitor them, we have to prioritize and engage with those who are not vaccinated kasi ito pa rin yung population na mataas ang risk na makakuha ng infection. So that will be the other option na removing the test but making vaccination highly accessible. Opo. 2 araw po ay magpapalit na ng administrasyon. Ano po yung maimumungkahin ninyong gawin ng Marcos administration pagdating daw po sa pagbabakuna sa ating bansa laban sa COVID-19? Okay, I think the next administration has the plans, no, on how to continue in this approach to this pandemic. And isa sa mga nakita ko dyan, yung priority pa rin is yung pagbabakuna. And nakita natin dyan siguro we have to increase the uptake of the booster vaccination sa population kasi nakikita pa rin natin na as long as there is this threat of this variants of concern, pwedeng tataas at pumapalo ang makakaso, no? And the only way to curb this is to maintain the population immunity by revaccinating, by enhancing booster vaccination so that hindi tayo mataas ang kaso at hindi mag-severe ang COVID natin, especially healthcare utilization aspect of the metric. Opo. Doc Solante, maraming salamat po sa inyong pagbibigay ng mahalagang impormasyon sa amin. Maraming salamat, Dr. Ronjin Solante, member ng Vaccine Expert Panel at isang infectious diseases expert. Salamat po, Doc. Thank you, Yusek Rocky.